Video na naman. Francis bodyboard. Gearbox. ETF hose. Replace ETF hose. So mga igsono, Ang hawakan niya, mainit yan. Kaya nga, hindi ko pinamay. Papalitan natin na sa Agapang. Ta. sabi na. Dali mo lahat ng tools. When I see your face. Masarap to. Iniihingan pa to ng mga kupal. Sa dami ng babae sa mundo, ikaw pa rin yung minamahal ko. Sa dami ng minamahal ko, ikaw pa rin yung tanga minamahal ko. Sa dami ng minamahal ko, ikaw pa rin yung tanga minamahal namin. Pasok ka dito, idol. So itong tangke na tong air tank na to, tanggalin rin natin to mga bay. Yan. Dito. No? Igsoon na ato sang lagyan ng intro eh. So maing buntag maing udto so maing hapon sa inyong mga igsoon na ami abrihon karon nga dako kaayong problema. So everything is under controlin. Oh, madali lang to. To pakita na ko sa inyo gyud unsa ginamong mga trabaho diri no. Di niya mahamay-hamay ang trabaho diri no mga igsoon no. Di mahamay-hamay oy. Dito ako mga Ay, nanigarilyo ako, bawal. Kita to ng mga bilog-bilog yun. Choy. So, kana. Muna mo ang tanggalon ron. Yan. Yan, ito yung itiipos. Itiipos. Doon yan galing sa gearbox. Papunta yan doon sa reservoir. Yan. magtatanggal mo. Wag. Bidyoan mo lang ako. Bata. Huwag mong mahawakan mo to kasi kuha natin to isang oras Sige. para ipadala natin kay Paul. Ingatan mo bata. Huwag mo na akong bidyoan mo muna yung mga kuhan dyan. Nagarilyo ko eh. Sige, magpakilala ka muna. Okay, ako si Renz, nagpuyo sa silang. O siya rin ako kabuutang tao. Renz, gago ka? Opo. Bad. Oh, uminom ka mo ng Coca-Cola. Bayan na. Uminom ka. Uminom ka. Hawa ko na. Buta ko sa akin yung video. Uminom siya ng Coca-Cola, buddy, mga be. Si Renz ay isang Rickens. Kilala niyo si Rickens? Siya ay isang munggol. Ayusin mo pag inom Rickens. Upo ka dito, pre. Saan ka ba pupwisto? Nga, ba't ba dito ako nakapwesto? Diba doon sa likod? May tatanggalin din doon. Dito ka upo. Dito ka. Inumin mo yan, ubusin mo yan. So, mga igso na lang sa inyong kasayuran sa tanan ng amon trabaho dili mabasta-basta no, mga igso no, alang sa animalay diha. Nagtuyo mi og sa duol kamo kanako, Uncle Mar Lopez, tagbo kamo kanako sa pantalan, daghan kini akong tambal dala, na ay tambal sa lala, tambal sa rabis, paakan sa halas, paakan sa manok, paakan sa bitin, paakan sa iro. Anti-rabies kining akong tambal, duol kamo kanako mga igsuon, tambalan na to ng inyong mga samad. Kapilti na kagatol ang inyong mga buni, lala buni, hepatitis B, pneumonia, pneumonia, spusya,
Lahat ng mga sakit, kaya nating gamutin. Sa pamamagitan ng aming gamot, Joel kamo, tagbo kamo ni Renz. Amen, amen, amen. O Renz, dyan ka rin. Upo ka dyan rin. Baka mahawakan mo ha. Kailangan natin ng isang oras. Coca-Cola, busin. Napaubos mo sa akin kanina. Lang. Bawal mong hawakan yung mga buto niya, ma'am. Di tayo marunong mag-edit. Dapat isang oras yun. Doon ka, oh. Para mapwisto mo yung video. Pala eh. Upo ka lang dyan. Kuan, obserbahan mo lang ako, ha. Huwag mong kalimutan to. Pinakamahalaga to sa buhay mo. Oo, may mga ginagawa natin. Aray ko. Puisisyon ka. Diyan ka, oh. Pasok ka dyan, eh. Diyan ka umupo. Yan po yung air tank. Kibali 3 air tank, and air tank. So that's why the air tank of the full tank is the Poco Camp. Yan, Renz. Ayusin mo yung pagbibideo mo, Renz, ha? Magbayad ko sa'yo, Renz. So nakita ninyo no, kining among trabaho karon no Renz, si Morenz. So tara, bugjakin na natin to mga people no, bugjakin na natin to no. Ko'y isang pulubin ang galing sa buso mo. It's a 1, 2, 3, 4 equals 1, 2, 7, 8, 8. Ay, maingay dyan, mga people. Nagtatrabaho kami dito na maayos. So, good luck sa inyo lahat, madlang people. Ganito kasi, oh. Sa unang panahon pa ng mga Kastila, sila nagtuturo sa atin paano manguragot. Alright. Panahon ng mga Kastila, guys, sila ang nagdala ng pulang manok dito. Oo, totoo yung kwento na yan. Si Luludokyo yung nagkwento. Sino yun? Si Luludokyo, ang may kasalanan ng lahat. Siya ang may karanasan ng mga pulang manok. So, everybody, no? Makinig kayo sa akin. May kwento rin ako sa inyo. Noong before pa si Magellan pumunta ng Pilipinas, marami siyang dalang manok. Oo, tayo mga Pilipino, wala ting kamuang-muang sa mundo. Ang alam lang natin, ang maghanap buhay. So, si Magellan, maraming dalang braha. Alam niyo yung braha? Oo, naglaro siya dito ng poker face. Poker face. Naglalaro si Magellan. So, nanood tayo. Kasi alam niyo naman yung mga Pinoy, gaya-gaya. Yun, natuto ng sugal. Nalulong. Marunong magtungit, magpusoy, sikitsa. Diba? Si Magellan ang may dala niyan. Bilyar, siya may dala dito. Uy, laglag. Ilaw. Una, dito muna, i-focus mo lang sa akin. Magpinto tayo ng maraming pinto. Ako, so, balik tayo kay Uncle Mar Lopez, no? Ako, si Uncle Mar Lopez, dool kamo kanako, tagbo kamo dito, Sugbo. Marami kong dalang tamban. Paakan sa iro, paakan sa baksan, napaakan sa manok nga pula. Anti-rabies, kining akong dala. Anti-hepatitis B, pneumonia, paakan sa halas. Wa kasabot si Renz, kay Tagalog siya nga Bijakol. So first of all no mga igsoon atong mga suod nga higala, paminawa mi ninyo gining among suliran. Si Magellan ang nagdala pula nga manok dire sa Pilipinas. Tayo mga Pilipino, wala ta kay balo. Ato lang mananggi sa mais sa atong silingan. Ano yun? Mga Tagalog, mga butaklo. Kaya makaintindi ng Bisaya. Tapos sasabihin nyo, mga Bijakol kami. Ano Bijakol? Bisakol. Tanga ba kayo? Pinto nyo kay Sir President.
So, ayun na mga madlang people, mga madlang people. Rick, ay nasaan yung lighter? Doon sa labas. Ha? Ba't sisindihan mo ba yan? Sabog yan. Paputokin na natin to. Alam nyo ba to? Atomic bomb. Atomic bomb. Oo! Hindi pala na itong bus na to eh, no? May atomic bomb. Oo, may atomic bomb to. Kaya nga yung mga bus pag mga... Saan ba nagmula yung bus? Pumuputok kasi may mga atomic bomb yung dala dito. Kaya Babaw, Oo. saan ba nagmula yung bus? Sino ba nagdala dito sa Pilipinas niyan? Sige, pag-usapan natin yan. Salamat kay Renz sa imong napakagandang tanong, Renz, no? Gusto ko lang malaman. According to my research, ayon sa isang eksperto, isa sa mga nakakuha ng mga eksperto, unsa naman board? Ha? Isa ra ilisa naman bago man isa. Angat-angan nyo kasi. Ano? Ay, naswito na ni. Ako naman yung gitudluwag. Giihian mi diri, oh. Patay ni Selyabang. Dito umihi. Daming ihian dito pa sa gagawin namin. So, tuloy na natin, no? Ang una gid naka imbento sa mga sasakyan si Ford. Ford? Oo, pre. Si Ford. Ford? Oo, yung may-ari ng Ford. Ah, Siya naka-imbento ng sasakyan. Yung na-imbento niya, kahoy yun. kahoy? Oo, kahoy na sasakyan. May gulong na. Kahoy rin ang gulong. Ang ingay siguro sa alsada nun. Alam mo yung dinadala ng kabayo? Oh, Kaso, iwan ko rin kung saan siya nakakuha ng makina. Pero kahoy lang talaga yung alam mo yung dingding, pre. oo. Yung dingding, Mm. di mo rin alam yun eh. Ano Bubong! yun? Ha? Ding-ding bubong. Oo! Ding-ding nga eh. So, alam nyo na, si Ford. Iwan ko lang kung saan niya kinuha yung makina, pero yung nalalaman ko lang ni kwento ni Lolo Dokyo. Ang una nagka-imbento ng sasakyan si Ford. Oh, tapos ginaya na ng iba, yun na, nagkaroon na ng mga Isuzu, Mitsubishi, Yamaha, Honda. Tagasan ba si Ford? US yan si Ford, pre. Si US pa. Oo, US yan si Ford. Magaling Sa yan. saan galing yung mga Isuzu? Mga kuha na yan eh. Yun na yung mga natuto na. Mm. Kasi meron naman talagang kinauna-unahan yan eh. Mm. Tapos alam nyo naman yan, gagayahin yan. Yun na, bagsak na, yung atomic bomb. So ano bang mga kwento mo, pre? Pero ito pinakamalupit na bus, may atomic bomb to eh. Oo, tatlo yan. Isa, dalawa, tatlo. Oy, bagsak oh. Pinalo-palo mo pa. Video mo dito, par. Yan, ganyan lang video mo kasi yan oh, titirahin ko yan. Ito pala yung ito. Shit, ang hirap. Mahal mo ba ang mama mo? Yes or no? No. Apikulo, apikulo. Yes, yes, yes. So, kwento na naman tayo. Kwento. Tikbalang, manigno, kapre. Ayon sa kwento ni Lolo Dokyo, no? Totoo ba talaga yan? Kapre, niwala ka, kapre? Hindi eh. Di ka rin niwala. Ewan. Di ko- Bahala sa buhay mo. Ay, ka naniwala ay. Ano, dukutin na natin ito. Simula sa pinakauna na katawan ni Tanga! Ang dami pala natin dukutin. Hoy! Oy. I have a friend. I have an apple. First of all, I would like to thank the following for my salon pass. Dr. Nikki Pilo for my skin, David Salon for my hair, and my dress to Chris Aquino. I love you, babe.
Taon na dami mo pala yung sponsor. Ano sponsor ko yan? Well, sa Kino, crush ko yan. Kami nila Chita Ima. Pop! Marunong ako mag-magic. Pinto! Oh, pinto! Ganun, marunong mag-magic. Siguro delikado tong ano mo ah. Like dito, pre. Baka naman sumabog to. Sabog, dalawa naman tayo eh. Pinakamasarap sa lahat ng bagay ay ang magkantot. Oo, yes or no? Abilidad is washing no. Loso sa... Kabag tumutunog. Gaslight, motherfucker. Hindi ko makita, motherfucker. Yan. Kita mo na. Kita ko na yung kapugian mo. Lulong ka na sa kapugian mo, pare ko. Buti lang hindi to matigas to. Manalangin muna tayo. Ba't kanina? Ako ay pulubi, tao rin katulad nyo. Ako ay pulubi, nanawagan magbigay naman kayo. Ang parang ba ng kanta ng Pulubi ah. Ha? May ganun lyrics pala yun. Oo! Nananawagan na ako yung Sir! Good afternoon! Dito kami sa lalim. Hindi namin alam. Hindi ko alam. Nandyan lang yun. Ibaba ako. Gaslight yun eh. Takot sa mga pan. Ay! Matanggal pala ko eh. Napakabubo ko. Ito yung belt ni John Cena. Oh. It's a WWE! John Cena to wow! Yan yung belt ni John Cena. Oh, Pinagagawa ng mga wrestler made ng mga in tanga. US nga pala si Ford, no? Oo, si Ford. Magaling yung pre, si Ford pre. So, naalaman mo na kung sino nag-invento ng sasakyan. Oh, very good. Malupit niya Pasa ka na sa akin. Oo. Basta ang alam ko lang ay magtanggal ng magtanggal. Hindi marunong bumalik. Saan ba tayo papunta nito? Pong! Pong! Si Tiling nga! Si Tilin. Si Tiling! Ba't papasabugin mo na to? Sobrang tigas nito! Tulong! Ginagamit namin ba? Wag! Mapasok kami! Karabitaw. May lighter na ginagamit ko na ba? Balik ha! Gigamit ako diri. Lighter sa pong be. Ikaw na ko dito. Gamit lagi dire. Nyaraw, trabaho na. Biyahe ako. Suminom ka. Naginip mo kami. Ano ang pagkatawag mo eh? Unsa? Si Otso tapos itong 16, 17, di ba na mo magamit ya? Taka-taka, itong ito. Ang gamit ya, kung ano mo magamit. 21, 22. Gamit na ko dari 21 ako aning ikuan al kontra. Oh. Eh. Ang gamit ha. 21. Gamito na al kontra. Kadyo lang, ito lang tagdangon tong host. Anak. Ay sa ako sa ning tanggalon daan kay rong. Dugay kay magkabalik ni. Ang gano'n nga tong host. Usa. Eh. Mga utok-utok no, ang atong mga isod sa kagawasan no, mga utok-utok. Sumabog. Overtoy.
Ano partner? Pag sumabog Robert Wald. Ten, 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 ten. Alam mo, sino nag-invento nito, pare? Sino? Si Crawford. Crawford. Magkapatid siguro rin si Ford at si Crawford. Hindi, magpinsan na. Magpinsan lang. Magaling ka rin. Talino ka pala eh. Graduate ka siguro sa Harvard. Gina, plus na ito mo. Ilang minutes na yan? 30 minutes pa. Ikuha natin. Diyan ka lang. Obserbahan mo to ha. Oo. Para sa sunod ikaw nang gagawa. Yes or no? Yes, sir. Very good. Wala akong mga tao na hindi nag-yes. Lahat sila no. Ako lang nag-yes. Ay, Ginoo Lord. Last light. Tinutok ko Lightan mo to. Baka maano yung cellphone mo. Anong ganyan lang. Kasi mahal na mahal kita, kaibigan ka. Lambot na to. Grabe, tigasin pa rin ah. Saan ba to patunga? Hindi ko na kasi alam. Tanggalin natin to. Alam mo to? Ay, tali-tali pa. Kung sino man gumawa nito, pakitawag sa GMACB 1994 1 Tinalian niya ng mga modus na gawain. Modus. Saan ba to patungo? Alam mo yun, pre? Kantahin mo nga rin. Hindi ko na kasi alam. Oh! Matay na imong trabaho diya. Bo, gatanggal biya kuwari. Taka na ko, basag. Pangitari ha. Sige mak-nyama. Saan ba to patungo? Pwede ba? Na-slide din sa gilid isa pa oh. Grabe na pagkain mo. Oy, Grabe na po ka magkagamo. Hey, tira po na. Uy! trabaho rin mo paro. Ano ba? Wala bitaw. Flashlight pre. Slider mo ako. Anong slider mo ah? Flashlight pa. Bigtiyo ng kang. Wait, sika. Ano ka naman bigtiyo ng kang? Ha? Ha? Ilawan mo pre. Ang binakaw ka nang bumalik dito. Kasala man kami sa'yo. Ah. Ito yan eh. Katingin mo ng ano. May uban gito. Ano pre? Anong ginagawa ko pre? Hindi, videoan ka. Ikaw ginagawa mo. Saan ba yan patungo? Hindi ko na rin kasi alam. Sino yung 21? Kinuha mo? Magic, yun oh. Last light. Saan ba yan? Hindi, kaya ko to. Ilang araw na tayong walang cute. Sa bayan marami ah. Sa may plaza dun. 50 lang. Grabe na. Ang sabi mo? Sa bayan marami. Sa plaza. Ba't alam mo? Wala. Palagi ka ba doon? Hindi ba? Mga palabay nandun.
hirapan dito eh. Ay, ito. Yan, nakita na natin. Ngayon ka. Alak ka. Baka mabilog yun. Sunugin mo ulit. Ay, nabigay pa niyo natin yung 24. Slider. Diyan lang yung pat. Patay tayo nito pag nabilog to. It's ang kabul-kabul to. Ay, Jesus! Salamat! Thank you, Lord, sa pagtabang. I'm so thankful. Hindi naman nata mainit yun. Ikamayin mo na. Yung ibaw, mahal. Pare-pareho lang kayo mga babae. Tatanggalin natin lahat ng tangke. Hindi, isa lang. Yun lang. Kasi di natin matanggalin to. Di natin madukot to eh. Wala, sa engine na nakakonect to, diba? Ito, Hindi chassis to lahat. Ha? Sa lahat? Papunta din to ng engine. Mm. Kuhan to sa steering wheel. Diyan o. Mm. Pag wala to, di mo na to makuhan yung kuhan. Manubila. Steering. Oh. Sa manubila. Hindi mo na yan maikot. Sobrang kunat. Maikot mo na rin. Pero yung kamay mo parang minamartilyo na. Nagkaintindihan tayo, yes or no? Yes, sir. Very good, papi. Si Willie Rebillame ay isa sa pinakamayaman na tao. Makakahalaga ng 1 milyon o 2 milyon binibigay ng bini. Kailangan talaga katingin natin yan. May harapan tayo nun. Saan yung bangkating, brother? Yung lighter. Saan yung pang-coping? Ayun nun, sa labas. Yung Yung lighter, iba nandyan sa labas. Kailangan 2 Gs eh. Tingnan lang. Ano yun? Diyan ka lang. Ano bala? Ilang araw ba kung bibitaw kahit ako na lang? Kasayaw! Friends, Oh, sir. sino yung kuhan mo, pre? Idol mong artista? Si David? David Ha? Archuleta. David Archuleta? Singer yun. Happy New Year! Tol, maapoy. Saglit lang pala ikat yan, no? Oo, Nagkapit pa rin, no? Hoy, bumitaw ka na, hindi ka na niya mahal. Parang daan ng pinagugutan mo. Ang lalim nun, ha? Na-try mo na ba, pre, na umiyak ang babae, pre? Mm. Ganun yun. Sakit, no? Mga gago kasi mga yun. Ha? Wala namang babaeng ano eh. Lahat gago. Walang matino. Wala naman.
matinong babae sa panahon ngayon puro na lalaki. Mga babae kasi ng ganyan, dapat yan pinapain sa buhaya. So, sinasaktan nila yung karapatan ng mga lalaki. Di ba rin? Opo. Ren! Sir! Dito rin, flashlight dito rin. Ito, dito. Anong pangarap mo sa buhay, Renz? Ako, marami. Ano, isa-isa lang? Upal din talaga itong ulo ko. Ilang araw ba ako? Ikaw kahit ako na lang. Ang huling-hiling ko lang naman, yakapin mo ako. Kahit hindi Anis. naiintindihan naman kita. Kung talagang sawa ka na, dun ka na sa maiyot. Ay, Bobo, maganda pala yung boses mo. Oo, Kuya Bobo. Papangitin natin. Maganda eh. Kung talagang iwan ka na. Yun yung arko. Oh, Marto, gusto mo? Oh! Oh! Balik mo agad ha, magbabalik kami ng tangke. Talagang sawa ka na. Doon ka na sa masaya. Ay, ito talaga tatanggalin natin, Renz. Flashlight, Renz. Bakit Renz ang pangalan mo? Kasi